Alright, so magandang hapon po. At ito po muli si Boss Lando Explorer na mag-update dito sa Navotas City, no. So yan po yung ating mga kababayan na lumalangoy. Nagmistulang ilog ang ating kalsadahan dito, no. So yan, no. So mabilis na ang paghupa ng tubig dito sa kailugan ng Navotas River, no. So yan po yung mga kakilala po natin na mga nag-aayos ng kanilang mga bangka sa ilog. At isinampa na nila, no. Pero may nakikita tayo dong bahay na lumulutang nasa gitna na, yun, no. So kanya-kanyang mga bit-bit po, pati aso, ayan, sinakay na sa drum. So hanggang baywang na po ang tubig dito sa Candoli Street, no. Yung kabilang area po na nakikita at natatanaw po natin, yan po yung lugar ng Agora. Diyan din po ay malaki rin po ang tubig na pumasok sa kanilang lugar. So yan po yung mga namamangka dito, no. So bangka na po ang ginagamit, no. Dati ang mga dumadaan dito ay mga sasakyan na 4 wheels, sasakyan na mga motor. Ngayon mga naglalakad yung mga naliligo at nagbistulan talagang swimming pool itong Candoli Street ng Navotas. So dito kasi ang tabi natin ay ilog. So yan po yung iniingatan natin na pumutok. So kapag malaki po ang tubig at tumoy po dito, halos lahat po ng lugar dito sa Navotas ay babahain ng malaking tubig at sinasabayan pa talaga ng malakas na ulan at nagbabadya po talaga ang ating kalangitan dahil sa sobrang dilim. Wala pong tigil ang pag-ulan dito sa ating bayang Pilipinas, no. Halos lahat po ay inuulan. Alright, so yan po yung sitwasyon ngayon ng ating lugar dito sa Navotas. So maraming salamat po at ingat po palagi tayo dahil sa bagyong Karina o habagat na nananalasa sa ating bansa.